Welcome back sa FTP Channel. Sa video na ito, itatampok ko ang iba pang magagandang ibo na makikita sa Pilipinas. Don't forget to subscribe para updated ka sa mga video na nilalabas ko every week. Okay, umpisa na natin. Coppersmith Barbet. Kulay berde ang mga ibo na ito. Kulay pula naman ang kanilang noo at leeg, at kulay dilaw ang kanilang mukha. Karaniwan silang gumagawa ng butas sa mga puno bilang tahanan ng kanilang inakay. Frugivorous at prutas ang kanilang kinakain. Matatagpuan sila sa iba't ibang parte ng Pilipinas, pero mas madalas sila makita sa Mindanao at Catanduanes. Black Nape Monarch. Makikita sila sa buong Pilipinas, pero mas madalas sila makita sa Camiguin. Sexually dimorphic ang mga ibon na ito. Ibig sabihin, magkaiba ang kulay ng babae sa lalaki. Ang mga lalaki ay mas itim ang balahibo sa ulo at liig. Samantala ang babae ay hindi matingkad ang kulay. Ang mga babae ang gumagawa ng pugad at nangingitlog ng tatlong piraso. Ang lalaki naman ang magbabantay at magpuprotekta sa pugad. Wattled Broadbill. Endemic at tanging sa Pilipinas lang ito makikita. Pinakamarami ang kanilang populasyon sa Siargao at Basilan. Maliit ang mga ibon na ito at lumalaki lang ng 6 inches. Tinawag silang wattle dahil sa kulay asul na margin sa kanilang mata. Nababalot ng itim na balahibo ang kanilang mukha at kulay puti ang kanilang katawan. Celestial Monarch. Gaya ng Wattled Broadbill, ito ay endemic at sa Pilipinas lang makikita. Makikita ito sa Luzon at Mindanao. Isa sila sa pinakamagandang monarch sa mundo. Meron silang asul na crest o yung mahabang buhok, at kulay dilaw ang paligid ng kanilang mata. Pinangangambahan na malapit nang maubos ang mga Celestial Monarch dahil sa bihira na lang ito makita. Chestnut-winged cuckoo. Tinawag itong chestnut-winged dahil sa kulay kastanyas nitong pakpak. Sila ay may behavior na tinatawag na brood parasitism. Sa tuwing nangingitlog sila, naghahanap sila ng pugad ng maya. Sa pugad ng maya, dito nila ilalagay ang kanilang itlog. Mapipisa ang itlog ng cuckoo at itutulak niya ang mga tunay na anak ng maya. Pagbalik ng maya, aakalain niyang anak niya ito. Parasite ang tawag dito dahil walang kaalam-alam ang maya na ang inakay na pinapakain at inaalagaan niya ay anak ng isang chestnut-winged cuckoo. Wais ang mga ibon na ito. Crake. May 6 na species ng crake ang makikita sa Pilipinas. Sa sukat at laki, aakalain mong isa itong manok. Karaniwang nakikita ang mga crake sa matutubig na lugar gaya ng ilog at estero. Paborito nilang pagkain ng mga insekto at palaka. Dito sa Pilipinas, ahas ang kanilang natural predator. Mahihiyain ang mga ibon na ito at kaunting kaluskos lang ay pupuga na ang mga ito. Oriental Dollar Bird. Makikita ito sa buong Pilipinas maliban lang sa bahaging norte ng Luzon. Kaya nilang humaba ng 11 inches o halos isang talampakan. Sa malayo, dark brown ang kanilang kulay, pero mas angat ang kanilang bluish-green na balahibo. Mas matingkad ang balahibo ng matatandang dollar bird. Kapansin-pansin din ang puting bilog sa kanilang pakpak tuwing lumilipad. Sila ay mga insectivore. Oriental Darter. Mas kilala sa tawag na snake bird, sila ay mga eksperto pagdating sa paghuli ng isda. Kaya nilang sumisid ng kalaliman ng tubig sa kahahanap ng makakain. Nagagamit nila ang kanilang mahabang tuka at leeg para makahuli. Karaniwan silang makikita sa mga dalampasigan na nakabuka ang mga pakpak. Ito ay para matuyo ang kanilang balahibo dahil hirap sila lumipad kung basa ang kanilang pakpak. Rail. Karaniwan silang tinatawag na tikling. Meron 5 species ng rail ang makikita sa Pilipinas. 2 sa endemic na rail ay ang Luzon rail at Calayan rail. Tanging sa Pilipinas lang ito makikita. Sila ay tinatawag na ground living birds dahil napakabihira lang nila lumipad.
Unti-unting nawawala ang kanilang flying ability dahil sa walang predator ang humuhuli sa kanila. Greater Kokal. Hindi tulad ng kamag-anak nilang chestnut-winged cuckoo, sila ay walang brood parasitism behavior. Karaniwan silang makikita sa Palawan at Isla ng Sulu. Sila ay malaking ibon at kayang humaba ng 17 inches. Dahil sa kanilang laki, kaya nilang kumain ng maliit na ibon at ahas. Kumakain din sila ng prutas at kaya nilang bumiyak ng buko. Scarlet Minivet. May tatlong uri ng minivet na matatagpuan sa Pilipinas. Ang Scarlet Minivet ang pinakamaganda sa kanila. Sexually dimorphic ang mga minivet. Ibig sabihin, magkaiba ang kulay ng babae sa lalaki. Ang mga babae ay may kulay dilaw na balahibo, samantala ang mga lalaki ay kulay pula. Para silang may itim na pakpak at ulo. Sila ay mga insectivore at tanging insekto lang ang kinakain. Pintailed Parrot Finch. Nagkalat ito sa buong Southeast Asia. Inakalang walang ganito noon sa Pilipinas, pero noong 2007, nadiskubre ang grupo ng mga pintailed sa kabundukan ng Mount Mantalingahan sa Palawan. Sa Pilipinas, sikat ito bilang pet at binibenta sa Kartimar. Sa ibang bansa, peste at salot ang tingin ng mga rice farmer dito dahil sa pinsala na nagagawa nila sa palayan. Philippine Drongo Cuckoo. Endemic at sa Pilipinas lamang matatagpuan, makikita sila sa Luzon, Mindanao at Leyte. Mahaba at itim ang kanilang tuka. Ang kanilang balahibo ay parang pinaghalong itim at asul. Perhaps ang pinaka-unique sa ibon na ito ay ang mahaba nilang itim na buntot na hugis letter Y na nakabaliktad. Common Moorhen. Kahit mukha silang pinaghalong manok at itik, kalahi ito ng mga rail. Nakatira sila sa mga ilog at sapa na may makapal na vegetation o halaman. Kinakain nila ang iba't ibang klase ng halaman at maliliit na creature gaya ng suso. Itim ang kanilang katawan, maliban sa puti nitong buntot. Ang kanilang paa ay kulay dilaw at walang web di tulad ng sa isang itik. Red-crested Malkohoha. Endemic at tanging sa Pilipinas lang ito matatagpuan. Makikita sila sa kabundukan ng Northern Luzon, lalo na sa Cagayan Valley. Kamag-anak sila ng mga cuckoo. Kakaiba sila sa ibang Malkohoha dahil sa nakatuyong pulang balahibo sa kanilang ulo na animoy mohawk hairstyle. Ang kanilang katawan ay parang pinaghalong itim, asul at berde at sa dulo ng kanilang buntot ay kulay puti. Barn Swallow. May apat na klase ng swallow sa Pilipinas, pero sa lahat, barn swallow ang pinakamaganda. Isa itong pangkaraniwang ibon at halos lahat ng Pilipino ay nakakita na neto, lalo na sa probinsya. Pero sa akin, nagagandahan ako sa mga barn swallow. Ito ay dahil sa magnetic blue na kanilang kulay at sa paraan ng kanilang paglipad. Philippine Swamp Hen. Sila ay tanging sa Pilipinas lamang matatagpuan. Mukha silang pinaghalong bibi at manok. Kalahi sila ng mga rail, moorhen at crake. Hanggang ngayon, wala pa masyadong napapag-aralan sa mga swamp hen at hindi pa tiyak kung ilan na lamang ang natitira sa mga ito. Pero sigurado na ang overhunting at habitat destruction ay may malaking papel sa pagkaubos ng mga swamp hen. Whiskered Tree Swift. Makikita sila sa buong Southeast Asia kabilang ang lahat ng major islands ng Pilipinas. Kasing laki lang sila ng mga barn swallow. Ang kanilang pakpak ay mas mahaba pa sa kanilang katawan. Meron silang puting guhit sa kanilang mata na ginagamit nilang reflector sa matinding sikat ng araw sa tuwing sila ay lumilipad.
Violet Cuckoo. Halos lahat ng mga cuckoo ay nakitaan ng brood para sa T-SIM. Ang mga Violet Cuckoo ay hindi naiiba dito. Karaniwan silang nangingitlog sa mga pugad ng sunbird at hinahayaan nila na ito ang mag-alaga ng kanilang inakay. Sila ay mga insectivore at paborito nilang kainin ang mga higad. Nagkalat sila sa buong Pilipinas at lalo na sa kagubatan ng Palawan. Osprey. May kita ito sa 6 na kontinente, kabilang na ang Pilipinas. Sila ay mga piscivorous at 90% ng kanilang kinakain ay puro isda. Kaya nilang dumagit ng isda dahil sa talas ng kanilang mata at kuko. Kaya nilang makita ang isda sa layo ng 131 feet. Sa lakas ng kanilang pakpak, kaya nilang dumagit ng isda na tumitimbang ng 2 kilo. Lahat ng ibon sa listahan na ito ay may magagandang katangian. Kung meron silang pagkakapareho, ito ay ang panganib ng kanilang pagkaubos kung magpapatuloy ang pagkalbo sa mga kagubatan at patuloy silang huhulihin para gawing pagkain o para ibenta bilang alaga. Salamat sa iyong panunood. Sana ay kinapulutan mo ito ng bagong kaalaman at nag-enjoy ka sa ganda ng Pilipinas. See you in my next video.